Good morning, good morning dyan, sa inyong lahat dyan. Good morning. Good morning, good morning.
Good morning, bros. Good morning.
Hello, good morning. Good morning, Ate Long. Bangs, Lorena, thank you po. Thank you po sa pagdalaw. Maraming salamat. Rosmaranan.
LCAT TV. Thank you po. Thank you, thank you. May jacket na po kayo. Te. Maraming salamat po sa pagbisita. Thank you po. Chris Mel TV. Thank you sa patamsak mo dyan. Dikatan mo yan si ate LCAT TV. Yan. Dan sa nakapin. Thank you po ate Long. Ano po yan si ano. Nag-aayod po yan si ate LCAT TV.
Thank you Ate Long sa pagbaba ng mga ano nila, ng mga bahay nila. Nasira na yung isa kong cellphone, eh. Salamat Ate Long diyan, ah.
Chobais TV, thank you dyan, Chobais. Good morning dyan. Uti sa'yo. Yan, ate lang, tikitan mo yan si Chobais. Nang babalik yan. Anong oras hindi ate lang? Gising ka pa. Mamaya ka na matutulog ate lang. Ate Elka, yung pong mga binabang link yan, puro po legit po yun. Babalikan ka po niyan lahat. Yung mga anong yan, yung binaba ni Ate Long. Sa ano po yan, group. Kaya babalik po yan sa inyo lahat. Pag dinikitan nyo. Lagay lang po kayo ng bakas. So, Vince, thank you, Vince Love Channel. Maraming salamat sa inyong pagdalaw.
Ate Lucy, thank you po. Thank you po, Ate Lucy Warren. Thank you po. Thank you, Rina. Thank you. Good morning, good morning. Nag-live ka?
Madam Borita, thank you po. Ben's Lab, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Madam Borita, thank you po. Master Dada, thank you. Thank you, Jan. Good morning. Good morning. Mr. Dada, nag-live ba kayo? Mr. Dada? Sige. Ano natin yan. Yan. Sige. Okay. Nakaint na ko dyan. 7:20. Thank you. Maraming salamat yan sa inyo sa pagtamsak niyo.
Makapal pa ang ulap dito, Mr. Dada. Kaninang umaga pagising ko, umulan siya. Dapat mga 3 AM pa lang naka-live na sana ako. Umulan. Kapag mababasa kasi dito sa balkon. Kaya naka-live ako, mag 5 na yata yun. Pang maulap sa taas. Kahit mag alas 7 na. Ang ulap sa taas, madilim pa rin. Makapal pa ang ulap. Badya pang umulan. Christine Gabs, thank you sa patamsak dyan, thank you. Maraming salamat sa iyong pagdalaw, Christine. Good morning sa inyong lahat dyan.
Good morning sa inyo lahat diyan.